Pero po, Bayad na po yan. hindi pa. May down payment yan ng 5,000. Wala po, bayad na. Ito daang may deliver daa. Deliver na yung... Cellphone po. Ito daang cellphone. Ano cellphone? Galing po sa ano po, sa amin po, sa RG Electronics po. In-order po yan sa amin ni Ma'am Emmy po, Emmy Bibal po. Ay, may pag-surprise. Oh, pero po may bayaran po yan ng ano po, 5,000 po, down payment po. Ay, ano po, ano ang katiran? Ano po kasi yan ma'am, iPhone po. Ala, ay, wala po. Kuwi na yung tipay. It comes only once a year, so make the most of it. Hashtag Sweet 16. And today is Sunday, kaya naman, welcome back to JFS Petals and Services. And for today's video, yes, ako muli ang inyong makakasama for this sensible episode sa paghahatid na naman ng saya, good vibes at sorpresa. Kasama pa rin ang JFS team. Kaya naman ngayon, tingnan na natin ang mga packages na dala-dala ko dito sa Barangay Kararayan, Naga City. Kaya naman, let's G! Okay, so ang ating car trunk ngayon ay may team na pink dahil nga babae ang ating susurpresa and of course sa handugan ng mga items na ito. So isa-isayin natin, we have this bubble balloon, cordon bleu, bilao ng chicken, and of course itong bilao ng pansit. We still have netter na ibibigay natin kay baby and ang ating red ribbon cake. And syempre, ang pangmalakasan ngayon, ang ating brand new phone. So that's it. Yan na nga ang mga items na dala-dala ko dito sa Barangay Kararayan, Naga City. Kaya naman, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Ano bang hinihintay mo? Book na para naman maranasan mo ang ganitong napakabongga at napaka-espesyal na sorpresa. Gaya naman, mula dito sa Barangay Kararayan, Naga City, JFS na yan. Hello! Welcome back to JFS Petals and Services. And this is me again, your surprise ambassador, Kuya Steph. And today, andito nga tayo sa Kalinggigi. Tama? Salunggigi. Salunggigi daw. Okay, Salunggigi, Kararayan, Naga City. Dahil may isusurpresa tayo tahandugan ng mga items. And I don't know kung anong ipaprank ko sa kanya. So bahala na po kung anong masabi ko mamaya. Kaya naman since andito na nga kami, bababa na ako ng sasakyan at hanapin ko na yung bahay niya. And sabi naman daw sa description, kilala naman daw yung lola niya dito. So I hope na mabilis kong mahanap yung celebrator natin ngayon at napaka-init nga. Okay lang. Game nga. So bye-bye na po dahil bababa na ako. Bye! Tao po. Dito po bahay ni Miss Hannah Flor Angel Bibal po. Sino po yun? Ako po. Ay, ikaw po. Ay, bali ma'am, may delivery po kami ma'am sa inyo ng cellphone po. In order po yun, loan po sa amin ni Ma'am Emmy po, Bibal. Tama po, nasa Hong Kong si ma'am. Opo. Opo, ma'am. Tapos, dala na po namin dyan yung item, tapos ipapareceive lang po namin sa iyo po. Yang! Pero po, Bayad na po yan. hindi pa. May down payment yan ng 5,000. Wala po, bayad na. Ito daang may deliver daa. Deliver na yung... Cellphone po. Ito daang cellphone. Ano cellphone? Galing po sa sa amin po, sa RG Electronics po. In-order po yan sa amin ni Ma'am Emmy po, Emmy Bibal po. Ay, may pag-surprise. Oh, pero po may bayaran po yan ng 5,000 po, down payment po. Ay, ano ang katiran?
Ano po kasi yan, ma'am? iPhone po. Wala, iPhone wala po. 25. Opo, iPhone po yung inano po sa amin. Wala. Text mo na si mama mo. Wala ko, opo. Hindi po, ano po, iPhone 12 Pro Max po. Oo. Ay, text mo na nga di si mama mo. Opo. Text mo si mama mo. May gawa pag natigil ko yan. Ayan, tapos ano po, ma'am, pa-ready na lang po ng ano. Sabihan ni mama niya, dahil ibabatang dahil na ibabata. Tanaan ko ta. Ma'am Emil, ano po, si Ma'am Hannah Flor, Ma'am Angel, dito na po muna kayo, ma'am. Kami na lang po. Hindi, kami na lang po magkukontak kay Ma'am Emmy po. Sabihin na lang po na. Opo. Alam naman po ng nanay niya kasi sila nga po siya nga po nagpapunta sa amin ngayon po. Ang arap pati kanina kaya. Ano to? Ano po? Akala ko ba ya? Opo man. Opo. Ano ta na pa iPhone? Nasa indo. Naging iPhone. Sige na po, tingnan na lang po natin yung ano po, yung items po. Pero ano po, ma'am, pa-ready na lang po nung 5,000 po na pambayad po. Ikaw ko na si mama niya. Man siyang pig-reserve na 5K. Ano po? iPhone po kasi yan, ma'am. 5,000 lang po down payment po. Si ma'am naman po ang magbabayad po ng remaining balance po niyan. Bali, 5,000 lang po upon delivery po. Yun lang po hinihingi namin. Sige na po, ma'am. Ano, dito na po kayo, ma'am. Tingnan po natin yun. Ilan mo na. Tingnan na natin, ma'am. Andito po, ma'am, yung ano na to. Surprise! Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dito po kay nanay. Dito po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Dito ka, Miss Angel. Angel na lang tawag kasi dito ka. Ayan, dito ka. Miss Angel. Ayan, palakpakan natin si Hannah for Angel Bibal ng Kararayan, Naga City. And I just want to clarify bago tayo tuluyang magsimula, walang regalo sa yung iPhone 12 Pro Max dahil yun ay part lamang ng prank namin. Okay, it's a prank. Walang iPhone 12 Pro Max and hindi ako galing sa RG Electronics na binabasa. Akala niya daw talaga iPhone. However, naandito ang JFS team para naman maghandog sa iyo ng mga items na ito at mga packages. Para tuluyang kang mapasaya dahil balita ko ngayong araw ay isang pinaka-importanting araw para sa iyo. Dahil birthday mo nga. Okay. Para tuluyang ka maging celebrator, isuot mo ang aming sash na may nakasulat na happy birthday. Ayan. Kanina guys, J-Fans, inabutan ko si Binibining Angel dahil buwan ng wika ngayon. Inabutan ko siya na nag-iigib. Nag-iigib ng 2 galon. Okay. At tuwang-tuwa siya. Akala mo Shopee. Okay. Pero naniwala ka sa prank natin iPhone 12 Pro Max. Akala ko kaya ano ko si mama, upo talaga. Opo, yung gusto mo. Tapos iPhone pala yung dumating. Prank lang pa. Okay. So, mamaya na natin pag-usapan yung prank natin na yan. Ngayon naman, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng items na ito. Pero bago yan, isa-isahin muna natin ang mga ito. Meron ka matatanggap ng bilao ng pansit, ang cordon bleu na napakasarap, meron kang bilao ng chicken, ang ating bubble balloon with a happy sweet 16th birthday, Hannah. Meron kang letter, at syempre, dahil birthday mo, may red ribbon cake ka. At ang pangmalakasan sa lahat, baby girl, kung sinabi kong may iPhone 12 Pro Max na darating, meron nga po talagang darating na cellphone at ito ay Oppo. Ayan, palakpakan naman natin dyan si baby.
Ayan. Oppo A95. Di ba ito yung gusto mo kanina? Ayaw mo talaga ng iPhone. Ayaw niya ng iPhone na mas mahal. Okay, buksan mo. Dali, sige. Buksan mo yung new phone mong iPhone. Dali. Tapos yung old cellphone mo, akin na ha. Okay, akin na po ito. Ayan. Wala kuya, akala ko pa. Hindi ko ba? Okay, buksan mo. Ihurus mo lang, Step. Okay. Ihurus mo lang. Sinilas pati karama. Labas natin. Okay. Ayan, buksan mo. Lubot na tayo. Ayan. Lubot yan. Pakita mo sa JFast natin. Siyempre, ang charger at ang adapter. Yun yun. Kumusta? Masayang-masaya ka ba? Akalain na ganito pala. Ngayon, dahil siyempre, napasaya ka namin sa pinaka-espesyal na selebrasyon ng iyong buhay, ano yung gusto mong sabihin sa nanay mo? Tingin ka doon. Sige po. Napakainit niya. Ano gusto mong sabihin kay nanay? Thank you, Mama, dahil ito talaga. Sige. Doon ka. Tingin ka doon. Ate Melody? Hindi ko talaga akala. Wala oras na lang. Panyo. Salamat pa rin po sa mga madal. Salamat naman po sa kuwan. Naiiyak ka na. Ayan, magpalit ka daw muna ng tsinelas at ako ay magpupunas lang din ng konti. Okay. Naiiyak na nga si Binibining Hana or Angel na lang yung tawag natin kasi ang dami niyang pangalan. Hana Floor Angel. Dito ka, Hana. Okay. Ayan. Ilagay mo muna yung cellphone mo dito dahil baka mahulog. Ayan. Lagay mo muna. Tapos itabi mo na. Ayan. Akala mo siguro walang surpresa si Mami sa'yo. Ano? Pero may handaan kayo ngayon? Meron po. Pwede ba ako makikain dyan mamaya? Okay, parang masakit sa loob niyang sabihin na, pwede naman po. Okay. Ayan, tingnan mo yung mga items na ibibigay or ibinigay namin para sa'yo. Ang lahat ng yan ay galing sa iyong mapagmahal na nanay. Na J-Fans, ang kanyang nanay ay nasa Hong Kong. Pero hindi yun naging hadlang para naman maipahatid niya ang kanyang pagmamahal at ang malugod na pagbati sa kanyang baby girl na nagsi-celebrate ngayon ng 16th birthday. Okay, bilang isang 16 years old, kumusta ang buhay? Buti naman po. Nag-aaral. Ano po? Anong grade na ng isang 16 years old? Mag-grade 10? Grade 10 po. 11? Grade 10. Ayan. Ngayon, para naman malaman mo yung mga gustong sabihin sa'yo ng mami mo, meron ako ditong letter na babasahin. Ito ay galing kay Mami Eme. Hindi siya nag-Eme ha. Totoo lahat ng gusto niyang sabihin dito. Kaya makinig ka, okay? Happiest sweet 16th birthday, Hana. Mabuhay ka ng maraming taon. Permi kong pangadji. Ingatan ka, singgabayan ka lagi ni Papa Jesus. Mag-aral ng maayos, mag-focus sa pag-eskwela para sa future mo. Aram kong bakong madali para sa imo dahil sa mga inaagihan mo. Pero pray lang, Hana, kaya mo yan. Andito lang si Mama, all out, ang support sa imo. Magkarayo man po kita, pero ikapermi ang iniisip and aram kong iniintindi mo or naiintindihan mo ang pagrayo ko permi. Kaya salamat sa imo at kay Mama Yang. O siya, sige na, hanggang digdi na sana, padangaton takahana. Sana maugma ka and na-surprise ka sa surprise na mayo sa plano, hehehe. Happiest birthday again, Hana. Mama Luz, Mama loves you so much and miss you a lot. Ganon din kay Mama Yang. Ingat permi and God bless. Okay, this letter is from your mommy, si
Nanay Eme. Anong gusto mong sabihin kay Nanay Eme nung marinig mo ang kanyang mensahe? Anong gusto mong idagdag doon sa mga nauna mong sinabi para kay Mami? Maraming salamat po. Maraming salamat. Walang sawang pasasalamat. Kumusta ang buhay ng malayo sa ina or malayo ang magulang? Okay lang? Opo. Ayan, may communication man ka. And that's it. Naihandog na nga natin kay Binibining Angel ang mga items na daladala ko dito sa Cararaya, Naga City. Pero hindi pa tayo tuluyang nagtatapos sa pagbibigay sa kanya ng sorpresa at saya dahil sa aking pagbabalik ng saglit lamang ay makakasama pa rin natin siya at hahandugan natin siya ng mga pangmalakasang items kagaya ng cake and kantahan din natin siya ng happy birthday. Alright, so we are finally back. Natatawa man ako sa'yo. We are finally back. Kasama pa rin natin si Binibining Angel dahil ngayon ay birthday niya nga. Kaya naman, bigyan natin siya ng kanyang pangmalakasang birthday cake mula sa Red Ribbon. Pero bago yan, kantahan natin siya ng pinakabongga at pinakamalakas na happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday nga baby Angel. And mula sa nanay mo at mula sa amin sa JFS team, pinapati namin ang pinakamatamis at pinakamainit na pagbati ng happy birthday. Kaya naman ngayon, para tuluyang i-celebrate ang iyong birthday as part of the tradition, you may now blow your candles. Pero bago yan, syempre, make a wish or make your wish. Sana may iPhone ulit. Okay. Sige. Ayan, yahe. Ibaba ko muna itong cake. Ayan. Ayan, anything to add? Wala ka nang gustong sabihin kay Mami or kay Mama Yang? Nasaan po yung kanyang lola? Si Nanay Florenia, tama? Nanay! Mama Yang, ang tawag mo sa kanya? Mama Yang, dito po tayo, Mama Yang! Ayan. Interview lang natin ang ilang minuto si Mama Yang bilang siya yung guardian ni Baby Angel. Nanay, dito po kayo. Napakainit nga po at basa-basa na tayo, J-Fans, pero laban lang. Mainito niya. Nanay, dito po tayo. Nanay, dahil birthday po, bilang tuloy ang pagtatapos po natin, Nanay, hingaan ko lang po kayo ng kaunting mensahe po para kay Baby Angel na nagsa-celebrate ng kanyang sweet 16th birthday. Ano pong gusto niyong sabihin sa kanya? Apo, dalaga ka na. Maintain ang pagkamabait ha. Happy birthday. Yan pa lang. Sige, salamat. Salamat kay mama niya. Opo. Ayan po. Anong gusto niyo pong sabihin sa anak niyo na nasa abroad po? Ay, maraming salamat, anak. Ito ka. Alis na alis. Malaki na si Bebe, dalaga na. Ingat ka dyan. Salamat. Salamat sa gabos. Hindi ko lang emotional lang kay sir. Okay po. Okay na po. Yan na po yan. Salamat po. Ayan nga, hello Ma'am Amy na nasa Hong Kong, and I hope na sa pamamagitan namin at sa pamamagitan ng JFS team ay napasaya namin ang iyong unika iha, ang iyong baby girl na si Baby Angel. Kaya naman, maraming salamat J-Fans, and sa lahat po, magkita-kita tayo sa mga susunod na episode ng paghahatid ng sorpresa at saya. Kaya naman sa pagbilang ko nanay ng 3 and Baby Angel, magbababay tayo sa ating camera. 1, 2, 3, go! Bye.